Lambot. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, nandito tayo sa sikat na restaurant dito sa Thailand, ang Muhan Paramha. Nagbebenta sila ng mga fresh seafoods at siyempre po mayroon din silang piglets po na kutsinilyo yung datingan. Kaya tara na, let's go mga ka-studio. Mula na silang magluto. Dami nilang mga stock mga ka-studio. Ayan pa dito. Dito po nila niluto yung kutsinilyo mga ka-studio. Yan, ang lakas ng apoy. Tsaka sobrang lakas ng pag-ikot din nila. Meron din sila ditong fish pan mga ka-studio para sa mga malalaking shrimp. Grabe, ang dami oh. Ini kan malugpad ba? Yay! Wow! Ang laki ba no? Mura maghikap ng naong. Pang-ipit oh. Mura magdili kay kusgan. So yan ko na ito papaak ba? Dito ang dami oh. So ito yung process mga ka-studio. Inituhog muna nila. Nilagay sa tugan. Tapos sinalian para hindi mahulog. Nililigo ng mainit na tubig. Wow, luto na. Yan oh. Berapa na tahu? So ayan ang mga studio, sobrang excited ko ng tikman ng kanilang roasted suckling pig. Sobrang init pa nito mga studio. Hindi na natin patatagalin to. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessing, sa guidance, and protection. Amen. Tara, girahan na ito ni. Yan. Wow! Grabe, ka-crispy mga studio. Wow. Kuha ta ng isang malaki. Crispy kayo eh. Wow.
So, ayan mga kastudio, grabe ang laki nito. Oh. Init pa ba? Tara, tikman natin. Paano ba to? Balat. Sobrang juicy tapos crispy siya. Manipis yung balat niya pero talagang tumigas ba? Crispy talaga. Sobrang init pa po. Tingnan nyo po yung laman. Lagyan natin ng sauce. Ito, tatlo yung sauce nila mga kasudyo. Ito ata yung spicy ah. Wow, ang sarap. Yung sauce yung sauce nila manghang na medyo may pagkatamis ba. Tapos nagko-complement siya sa lasa nitong roasted suckling pig. Tingnan mo yung juice sa ilalim mo. Lambot. Meron lang sauce. Halos wala akong masabi. Ang sarap dito. Dito na tayo sa ribs. Anyway. Yan yung ribs oh. Yan oh. Mga lasa sa loob ah. Ang liit ng ribs oh. Itong ganito kalaki mga studio, nagkakalaga ng 2,500 baht.
Very delicious mga kasudyo. Walang rice dito mga kasudyo, kaya ito lang parang ihapin siya siguro anak. Tapos lagyan natin ng sauce. Yan. Ang sarap ng mga sauce nila. Itong pula yung gusto ko kasi manghang ba. Grabe mga studio, sobrang sarap ng sakling pig nila dito po. So, bago to sa mata ng mga Pinoy ba, yung style nila ng pagluluto ng sakling pig dito ba. Saka sobrang bait ng may-ari, sobrang bait ng mga staff dito. Maraming salamat po sa pagkuhan sa amin ito, pagpayag na makabideo kami. I would also like to thank the owner because he understand English ba. He's very kind and thank you so much for the opportunity that were given to us na makapag-shoot here in your restaurant. So they also have different seafood here. They have shrimp, they have oh, you can also catch and cook shrimp fresh. Once again, thank you so much and more blessings to your business and to all the Filipinos who visit Thailand, visit the restaurant here. I would put the address and the name of the restaurant so you can find your place there. It's very big and there are lots of people that eat here every day. I'm so sorry for my English. I'm not that good. So that's all for today's episode. See you in our next food adventure here in Thailand. Bye-bye. มาครับดูว่า Yeah. มานี่ครับโอ้โห Yan. After ilang minutes po, nakuha din isa.